Kaya, Bishop Peg, malimay. Ito naman pas nagplancha. Sudan to Sudan. Pero ka naman ang bagay. Aday timiting eh. Kinajay si Day ni Jay. Ilutong to daw eksakto ng sumang ko kang Bishop Peg. At si Day lang. Inoros ka gawin. Kaya nyawit mo. Kaya nga oras naman po si meeting na eh. Agi dyan pa planchahan ka, agi dyan niya. Sige, sige. Tako, tatlo maplantsa, di mo kong tama ka. Hindi na ka. Sige, sige, sige. Nako. Ingat ka bagay. Ikong ata niya po niya. Wait. Ikaw na. Sige, nako. Sige, ingat. Bye. Nag-iba na ako. Awan, di ba ito? Yes, okay. Okay. Ang bakit apang lang kati ko na dapat ati plancha pa ni ko lang ati. May tingnan ko isang kong. Plancha ka lang ati bakit? Isungit lang mo masinsundo ang yung 20 hasta. Kadamalam na sa balag at sunsundo, dagayan tilakad mo, kadamalam. At dapat papabanglong na kasi. Apay, papabanglong pa. Anya kayo na sa ulang kaya? Ako matubang muna. Ay, bulaga nga raw. Ang gastay mo pa, kasta. Anya tayo papabanglong, di ta kasta. Awan, Anya kayo bakit? na sa ulan nga, papabanglong ba, kasta. Awan mo, bakit? At plancha ka lang adalang alay ko mga plancha. Ay, adaalaan, nakabag. Nakapantalong. Kung ba't ati kung ano pag yan ang cellphone pati, di ba, sa mga ako. Mayroon naman. Nati, tam niyo, ilang plancha niyo. Oh, tamat niyo. Oh. Basta trabaho mo. So nga dapat ko, igalot ka. At no pa. Kaya mantay galot si mga Pangalawa. Kaya mantay galot na kumanin, kapag nagbasbaso lang kaya, hanap kong tumalis. Oh. Kapag lang plancha akla, din, igalot na kumanin.